DIY home repair hacks that you can do even if you don't have any experience. Okay, leaky washing machine. Pag makikita mo to, mga washing machine na merong water leakage, check mo yung back ng appliance. Meron tong rubber seal dun sa likod. Makikita mo dito sa photo na i-plug ko. The home comes with the rubber, and even when there's small crack in the rubber, creates big damage for the entire hose connection. Okay, next is the door handle that is loose. Makikita mo yun siya. Merong yung mga screws doon sa mga door handle. Best is to unscrew all spare parts as much as possible. Tapos, i-reinstall mo na lang. Most common issue for door handles is just loose screws. Number 3, fixing a clogged kitchen sink drain. Solution, pwede din na nag-cause kasi kung hindi ka gumagamit ng sink filter. Pwede kang bumili ng mga drain opener na mga chemicals like Mr. Muscle or duct drain. Solution number 2, kung wala ka namang chemical, you may remove the P-trap under the sink carefully. And this spare part, all solid foods are usually just trapped in this area. Pero ginagawa lang nito pagka marunong ka talagang mag-install properly. Meron kang guide sa isang plumber. Kung wala, wag mo munang gawin. May nakikita din akong hack na nagdidiklag dun sa oil na nag-harden, pero gumagamit lang siya ng dalawang basic household items, yung baking soda plus vinegar. Yung dalawang yun, pwede siyang mag-create ng isang good acid that melts some old solid stuffs and declogs drainages. Tinanay ko siya guys, nakikita ko to sa mga internet dati. Tapos para siyang bumubula after. Pero usually pag mga ganito, yung mga minor lang na mga clogs. Kung mga medyo may problema na talaga dun sa sink drain at marami na yung nakatrap dun, kakailangan mo na ng plumber. Pwede ka nang tumawag ng plumber. Kailangan kasi ng professional skills dun pagka sa P-trap. Makikita mo sa sink, sa may ilalim nun, meron siyang parang letter P. Yan yung P-trap. Diyan kasi lahat ng mga solid foods na fi-filter, hindi siya nakakapasok doon sa drainage paloob na tuloy-tuloy. So, tatanggalin mo lang siya, na isolate na kasi yung mga bara-bara. Tatanggalin siya ng plumber, tapos ikakabit ulit. Yun ay kung hindi natin kayang tanggalin ng mga chemicals lang. Meron ding hacks number 4, fixing clogged wash basin sa mga comfort rooms. Ito, na-try ko na din ito, gamitan ng long single core or stranded wire that can penetrate into the drainage pipe. Yung mga electrical wires, minsan nagagamit ko siya. Pinapasok ko doon sa wash basin drain. Parang nilalagyan ko lang ng may konting hook dun sa end ng wire para matanggal yung mga buhok-buhok usually. Tapos, pwede ka din gumamit ng mga straightened na mga hanger. Yung mga hanger na mga hindi na natin masyadong ginagamit sa mga para pansampay. Tapos pwede din yung big cable tie para sa mga wires or mga tie wires. Patching a hole in the drywall number 5. Ito yung pwede nating paggamitan ng all-purpose filler mixed with water. Bibili talaga tayo sa mga hardware. Tapos, imimix mo yun sa tubig. Kasi allow mo para ilagay doon sa wall. Tapos, you just allow them to dry. Yung sinasabi nating gypsum powder, guys, is only reliable sa mga gypsum board. Never use gypsum powder for cement since it would only be for a temporary fix. Ang best recommendation pa rin doon if you use stronger and branded type all-purpose filler. Actually, that's based on my experience also. Kasi pagka gypsum powder lang ginamit, after mga ilang months, natatanggal din siya. So, yung damage dun sa wall, andun pa din po afterwards. Note, may nakikita din akong hacks dun sa mga dito sa internet, na ginagamitan ng crayons. Minsan candles, minsan bar soap. Hindi po advisable yun. Bakit? Kasi napaka-weak ng material na yun. This type of materials only for patch holes for a temporary period. Pwede nga matanggal yun after ilang minutes lang, ilang oras o isang araw. And easily melts with heat or water. Pagka medyo mataas yung temperature or mainit na dun sa loob ng washroom, pwede yung matanggal. Number 6, removing wall marks. Yan. Meron siyang hacks din. Sponge and soap lang. Una. But if you have a white cement wall, and pwede kang gumamit ng small sandpaper. May mga coating yan. Medyo sa mga rough surfaces, pwede kang gumamit ng mga number 100 na sandpaper. Having an extra rub with a sanding paper will make things easier. Nakuha ko to guys sa mga painter. Kasi yung mga painter, pag sa finishing nila, meron yung hindi smooth na mga areas. So, ginagawa nila, nilalagyan nila ng sandpaper para matanggal yung manipis na layer ng paint. So, pwede itong gamitin, sandpaper para sa mga wall marks. Meron ding pangalawang hacks. Kung ikaw ay naglilinis ng mga plato at gumagamit ka ng chemical na Jif,
Yung mga pan-remove ng mga oil stains, pwede mo siyang i-dab dun sa sponge ng konti, lagyan mo ng konting tubig, at ilagay mo dun sa semento. Number 7, fixing squeaky sound for door. Solution, pwede kang gumamit ng W40 or yung mga lubricant, yung mga ginagamit natin sa mga bicycles, yun sa mga spare parts ng mga sasakyan natin like motorcycles, mga bikes. You can also use here. Apply this for the hinges as per needed. Pwede ka ding hacks, pwede ding gumamit ng mga cooking oil actually. Hindi ko pa natatry yun, pero sabi ng iba effective daw po. Sharpening the scissor at home. Kung wala kang file para magamit ito, pwede kang gumamit ng sandpaper ulit. You may also have to rub a portion of it to the edges of the scissor. Hacks din, kung meron kang aluminum foil na ginagamit sa mga kitchen, like yung ginagamit mo sa storage ng mga pagkain, at sobra-sobra naman, yung aluminum foil, lalagay mo lang siya, parang i-stock up mo lang siya, ipagpapatupatingin mo yung aluminum oil, ifo-fold mo siya ng half, ifo-fold ulit ng half ulit, ng mga at least mga 3 times, and then cut with the scissors for at least 8 times. After nun, the blade will be shorter afterwards. And number 9, door bumping on the wall. Solution, you may make a DIY door stopper with a spare wooden piece. Pag meron kang maliit na wooden piece or kahoy, and you have a small hacksaw, cut the wood into triangular piece to make a door stopper. Ipa-plug ko po yung photo para sa example. And then number 10, dent on the carpet. Solution, if you have a scraper and adhesive. Scraper, guys, yung maliit na tools na ginagamit usually ng mga painter, you may remove the carpet. Then reapply it properly. Make sure all areas of the carpet. Scraper, guys, yung maliit na tools na ginagamit usually ng mga painter, you may remove the carpet. Then reapply it properly. Make sure all areas of the carpet stick to the floor. However, meron hacks siya. Pwede kang gumamit ng small ice cubes on the dent on the carpet and let the ice melt there. You may also use blower to dry up the carpet faster.